Dali, oy. Dali ay! Malamos ka! Mabayad ka ng tubig! Nabara lagi! Lusa ba ni Moy? Kay ba, lagi kong nabaw! Kung saan mapalumos ka? Ayo dali ay! Dali, oy. Ba't pagmunaw ka buha ka? Banta lagi mo ha! Nabaran na! Batik malumos ka! Paman, bayad tadi! Masam na ikaw ang istorya. Bayad tadi! Ibawa na ng panit niyo nga. Bayad japan ka? Ha? Oh! Ano bayad ba ka? Suman! Bayad pagi ka! Kung saan man ako kasing-kasing matibog maglalaki. Sorry, anak ko. Isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso